Ang bansang Russia ay nakahanay sa ikatlong pwesto pagdating sa larangan ng puwersang militar. At sila rin ang may hawak sa titulo na may pinakamalakas na armas sa buong mundo. Ang armas na kung tawagin ay Tsar Bomba. At pagmamayari din nila ang pinakamalaking submarine sa buong mundo. Ang submarine na kung tawagin ay Typhoon class submarine. Maging sa mga eroplanong pandigma ay hindi rin sila magpapahuli. Kaya sa videong ito ay ating pag-uusapan ang eroplanong tinaguriang backbone of the Russian military. Ako muli ang inyong kaprimo at ito ang aking kwento. Sa kasalukuyan, ang Russian Air Force ay mayroon ng 3,829 na aircraft sa kanilang inventaryo. Kinumpirma ito ng WDMMA sa kanilang isinagawang survey noong nakaraang taon. Subalit may isang klase sa mga aircraft na ito ay talagang malaki ang naiambag sa Russian military. Kung kaya na may tinagurian itong the backbone of the Russian military. Ito ang airstrike jet fighter na kung tawagin ay Su-34 o Su-34. Ang Su-34 ay orihinal na ginawa ng Soviet. Isa itong twin-engine, twin-set, all-weather supersonic medium-range fighter bomber strike aircraft. Kaya nitong lumipad sa himpapawid sa bilis ng 2,200 kilometro bawat oras. At may bigat itong 14,000 kilo. Ang supersonic na Su-34 ay armado ng 30mm cannon. Ipinagmamalaki rin nito ang multi-mode radar. Taglay rin nito ang 10 hardpoint para sa mga kargamentong armas at may kakayahan din itong magdala ng mga nakahilerang missiles kabilang ang air-to-air missiles, air-to-surface missiles, anti-ship at anti-radiation missiles, guided at unguided bomb at mga rockets. Kabilang dito ang ikinabit nilang aparato na kung tawagin ay electronic countermeasure suit. At tinatayang nagkakahalaga ang bawat unit ng Su-34 ng mahigit kumulang 40 milyong dolyar o katumbas ng mahigit 2 bilyong peso. Sa kasalukuyan, ang Russian Air Force ay mayroon ng 131 na Su-34 airstrike jet. Bagamat may kalumaan na ang disenyo ng Su-34 sapagkat taong 1990 pa nagsimulang mag-operate ang eroplanong ito. Subalit hanggang ngayon ay isa pa rin ito sa pinakagustong dalhin ng Russian Air Force dahil sa pambihirang kakayahan ng eroplanong pandigmang ito. At ito rin ang dahilan kung bakit tinagurian nila itong the backbone of Russian military. Kaprimo, dito na magtatapos ang aking kwento. Sana'y samahan nyo pa rin ako hanggang sa susunod nating video. Hanggang sa muli, ako ang inyong kaprimo at ito ang aking kwento.